May anak ka ba, Kabisyo? Ilan taon na yung anak mo? Uy, bata pa. Baby pa, kumbaga. Kapag nagtatrabaho ka, sino nag-aalaga? Meron ka bang katulong? O meron kang mga magulang na nakagabay pa rin sa'yo hanggang ngayon? Na para kapag nagtatrabaho ka, sila ang mag-aalaga sa anak mo. Sure ka ba na naaalagaan ng tama ang anak mo? Yung baby mo? Paano kung naiiwan mo yung baby mo sa isang taong hindi naman relative o hindi mo kadugo? Nagkabit ka ng CCTV. Pero minsan kahit anong pag-iingat mo, meron talagang ibang tao na mala demonyo. Eto may kwento ko lang. Merong isang sanggol na nagtamo ng malubhang paso at nangangailangan ng maraming operasyon dahil merong isang lalaki na nagbuhos ng nakakapasong kape sa mukha at mga paa ng isang sanggol. Ito po ay hindi nangyari sa Pilipinas, kundi sa Sydney, Australia. Pero kung iisipin natin, posibleng mangyari ito kahit saang lugar ka pa nakatira. Kaya Kabisyo, ingat ka. At sa mga nag-aalaga po dyan ng mga baby, doble ingat. Sana kung paano sila alagaan ng kanilang mga magulang, ganun din po ang pag-aalaga ninyo sa kanila. At para naman sa ibang mga tao na walang pakialam, walang puso, hayop, demonyo. Kung gagawa na lang din kayo ng kasalanan, o ng kung anumang kalupitan, pwede bang sa sarili nyo na lang? Pwede naman yung mukha lang ninyo, yung buhusan ninyo ng mainit na kape. Hindi yung baby. Ang dami na po nating narinig na mga kwento tungkol sa sanggol na pinagmalupitan ng kanilang tagapag-alaga. O minsan nga kadugo pa eh. Please, kung hindi kayang mag-alaga, huwag na lang pong tanggapin ang trabaho. Huwag na lang kargahin ang bata. Kapag sa akin nangyari yan, mag-ready ka na. Huhukay ako ng 6 feet below the ground. Ibabaon kita. Charot with darot. Anyway, Kabisyo, let's be kind. Let's take care of ourselves and the people we love. At kung hindi mo mahal, huwag mo hawakan. Huwag, bitawan mo. Huwag ka na mag-attempt na hawakan. Alright? Kung hindi mo kayang alagaan, huwag na huwag mong hawakan. Boom. Hindi lang po yan sa sanggol, kundi sa mga papasok pa lamang sa isang relasyon. Anyway, 9:00 ng gabi hanggang hating gabi tayo magsasama. Kapiling ang inyong Basa Princess, DJ Rocky Terra. At eto na po, ibibigay ko na ang patikim ng DJ Rocky's Secret Files. Pinalaglag ng grandparents ko ang anak ko. OMG. Uy, seryoso yun. Ba't natin tatawanan? Legit ba yun? Pinalaglag ng grandparents yung sarili mong dinadala?
May ganun bang klaseng mga grandparent? Baka naman mga kaluluwa lang yan. Tapos hindi na natahimik. Tapos sumanib na yung mga evil spirit. Ganon. Kasi feeling ko walang taong nasa matinong pag-iisip yung magsasuggest ng ganon sa kanilang apo. Anyway, ano kayang komplikasyon? Ano kayang meron? Bakit naman naisipan ng grandparents ng ating secret file sender na ipalaglag yung anak niya? Abangan po natin yan sa aking pagbabalik. Kapiling pa rin ang inyong basa Princess DJ Raketera at kayo nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Susunod na, ang Rockies Secret Files. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!